Diyan, oh. Dami pa ding tao sa farm. Tapos na? Di ba? Ilan mo ko? Hi po. Good evening. Mga taga saan kayo? Tablon. Hi. Ayan. Shout out sa lahat ng mga taga Tablon. Hi, taga Tablon. Ang dami pa rin tao. Hi. Hello. Hello. Hi. Ang dami pa rin tao. Ayan. Busy na sa taas na nagre-ready ng dinner. So, meron na rito nakapwesto sa tapat. Sila, madam, kanyang family. Pasok tayo sa loob ng hinaguan. Ayan. Dami pa rin nagwa. Isa-isa natin yung mga table nila. Ang dami rin mga kids. Oh my God. Oh. Gandang gabi sa inyong lahat. Uy, mga moms, punta kayo sa YouTube ko ha. Kasi meron din. Hi po, good evening. Mga taga saan po sila? Kimaya. Ay, Kimaya. Oh, shout out ako sa napakalayong lugar ng Kimaya. Grabe, napakalayo. Ilang oras to? Oh, hello po. Dito lang kayo mag-dinner. Yung typical na kakain tayo sa labas. Ganon na. Shout out sa mga taga Kimaya. Plato doon at saka. Hello sa inyo. Oh. May okasyon po? Oh, ang tari ng pamilya to, ang ganda mag-trip. Oo. Night trip. Oh, diba? Enjoy po. Ito ang hindi drawing. Oo, yung hindi pinaplano, no? Para tuloy agad. Eh, thank you sa inyo. Ayan, dito tayo sa kabila. Oh. May mga pa-photoshoot pa dito sa ating grotto. Hi! Mga taga saan kayo? Taga Tablon. Tablon din. Kasama niyo yung mga nasa labas? Ayan. Ang dami niyo, ha? Konti lang kami yun. Kakaunti pala. Ayan, dito tayo sa kabila. Punta natin ibang table. Hi! Good evening! Antaray. Mga taga saan po sila? Oh, ang layo din, ha? Favorite namin puntahan ni Ansing yan, eh. Hello po. Saan po kayo doon sa Balingasag? Doon sa may Mariculture Park. Sa may Bangusan. Sa Bangusan. Ayun, yung Bangusan alam ko yung napuntahan. Hello po. Ano pong meron ngayon sa inyo? Napagtripan lang. Naubos na. Ito kausap mo, nagsasalita yung isa buhay pa. Ganda naman ang outfit nito, oh, pak. May uyab? Oh, lalabas kang may uyab. Ikot-ikot ka lang. Oh, ikot-ikot ka lang, ronda-ronda lang, ha. Ayan, family bonding. Ayan, hello sa inyo. Hello. See? Pati sa kabila. Baka doon yung mga mayayaman, no? Kasi tinatago yung pagkain. Charot. Shout out sa mga taga-Balingasag. Ay, andito pala yung stock nila. Hi. Kain. Ako, hindi ako tatanggi. Ang dami nila, oh. Naku, favorite ni Brenda yan. Matinit. Hindi, charot lang. Isa yun sa mga task niya nun sa PBB, eh. Kasi ayaw niya talaga ng bangus kasi daw matinit. Kaya mga taga-Balingasag. Shoutout nyo na yung mga taga-Balingasag, mga kilala nyo. Hello po. Ayan, taray. Shoutout sa inyo. Thank you. Isa-isayin natin ibang table. Nasa pa iba? Ay, dito. Hi. Pwede kayong kuhanan? Okay lang? Ma'am Shinji. Pwede kayong kuha na kasi baka mamaya may kanya-kanya kayong asawa pala eh. No? Tapos dito kayo na booking. Ito naman yung ating couple, ano to, magkakaibigan. Sila lang kuha na natin. Sir, naka-duster ako, sir. Parang gusto ko ma-high blood sa hating gabi. Charot. Hi, mga taga saan po sila? Taga San Antonio. Saan po yun? Saan? Sunday. Barangay. Yeah. Oo, bago magbalingasag. Ano po? Yung may school sa highway? Tama ba? Oo, yun. Naalala ko yun kasi nagmumotor kami. Hello. May okasyon? Wala, banding lang. Ano po, kayo mag-asawa? Mag-uyab pa? Ha? May jowa. Jowa pa lang. Kayo, may kanya-kanyang jowa. Maganda yan.
Hindi kayo nakita. May kanya-kanyang jowa. Charot lang. Shoutout sa lahat ng mga, shoutout dyan yung mga kakilala nyo. Ano ba namang magulang nyo? At sa kumama nga Lagot na. Dito na nabuking ang lahat na. Hello sa inyo ha, mga taga San Antonio. Thank you for coming. Iikot natin dito. Yan. Naapadiri. Hi. Pwede kayo kuwanan? Hindi. Wag na. Yes po. Si Doc. Wala pa po si Doc. Parang may check-up dito magaganap. Magandang gabi. Taga saan naman kayo? San Antonio din. Hala. Ayan na, nakita-kita ng mga kapitbahay. Kanya-kanyang maritesa na to. Hello. Shoutout nyo na sila. Shoutout sa kong ate, Lan Federica Channel. Follow nyo ha. Panoorin nyo kay Mao G. Pwede kayo ngayon. Ayan. Hi. Family bonding din ito. Nakakatuwa naman yung mga bata. Bata pa lang, kilala na yung tanduay. Oo. Diba? Sila yung nakaupo rito sa tanduay. Yung ang galing ng mga magulang na to. Oo. Tanduay ang pinainom. Mga taga saan naman po kayo? Kasama namin yung padalingan. Sa Balingasag. Nakakatuwa po yung table na to. Yung mga bata may tanduay ha. Oo. Baka mamaya may gumigewang ng bata dito. Wala sa inyo ha. Enjoy lang ha. Yung mga bata wag masyadong magtatatakbo na sa ilog kasi gabi na ha. Ayan. Ikot pa tayo. Saan na? May mga naka-check-in na sa A-house. Puntahan natin sila. Hi! Good evening! Pwede kayo kuwanan? Sa bagay, nakatutok na eh. Taga saan po sila? Manolo Fortis. Sa Manolo Bukidnon. Ayan. Shoutout natin yung mga taga Bukidnon. Hi! Ayan, shoutout sa inyo lahat. First time niyo ba dito? Opo, first time. Kamusta po? Mainit lang na. Oo. Tanghali ba? Oo, kasi wala pa tayong outlet. Pero soon, at least ma-experience lang muna natin yung dating buhay natin. Wala pa tayo masyadong kuryente. Di ba? Hello sa inyo mga kids. Enjoy, hi mga bata. Thank you. Hi mga moms. Good evening po. Kayo naman po, taga saan po kayo? Anak ko to. Taga Bukidnon din po kayo. Tignan ko, under sa Del Monte. Sa? Del Monte. Address namin, Pineapple County yun. Laki ng bahay ni Mami, oo. Ayan, may shout-out kayo, mga kaibigan. Shout-out sa taga-Alai. Hello. Taga-Alai. Ayan, magandang gabi po. Enjoy po. Thank you. Ayan, dito naman para may photoshoot dito, prenup. Lang dalawa. Taray, lalaki sa lalaki. Ito din, oo. Ayan, ikot-ikot tayo dito sa kanila. Ang daming tao ngayon, mga moms, grabe. So, meron din naka-check-in mula dito sa pang-apat, pangatlo, pangalawa, unang A-house. Ay, mga bata, Ingat, mga kids. May pa-dinner na sila. Taray. Ay! Makidaan sandali, sorry. sorry. Yan. Ang dami pang tao pala dito. Hi, Ate Jamaica. Psst. Ay. Wow. Hi, Sister Van. Happy birthday! Kamusta kayo dyan sa Vietnam? Soyo? Anyway, enjoy your day. Happy birthday. I love you. Salamat sa lahat ng support. Irene na bahay. Hello sa inyong lahat. Puntahan muna natin yung mga nasa ilog naman. Dali, tingnan natin. Ha? Ayan. May mga naliligo pa po sa ilog. Marami-rami pa. Hanggang doon sa kabilang side. Ayan, Yes! Nagsara na muna ako kasi akala ko wala ng ilaw. So, nung nakita ko yung ilaw, tsaka ako nagsisibat, nagsara agad. Stephanie Jake Reyes.
Basa Tarada, Borge Cruz, yes. Pakutob Lilian. Thank you for sharing this live. Nagre-ready na sila ng... Nagre-ready na sila. Meron akong... Si Sir, may mga nakita akong lasing. Kaya lang hindi ko alam kung nasa na sila. Ayun, nakita ko na. Magkabuka ni Melay. Oo, ni Mama Melay. Mama Melay, may chinichismis po yung mag-asawa. Susubukan ka po, Donna Bonson. Susubukan ko po, ha? Kung ano yung makakaya na aking power. Kent Mark, hello. Ha? Maganda kasi yung ilaw natin. Oh. I'm really planning, Sister Van. Alam mo ba, yun talaga yung gusto ko. Mag-ikit. Oh, hello dyan, kina ano ha, kina Doc Alvin. Hi, Madam! Ngayon, so, plano ko talaga mag-ikot-ikot mamaya. Magiging tanod tayo. So, kailangan natin ma-check kung sino na yung mga laseng. Kailangan natin ma-secure yung kanilang security. Ayun, dami pa rin nagpapapicture sa kanya kahit gabi na. Lilibet, Roslyn, susubukan ko po. Dami pa rin nagpapapicture sa kanya. Sila naman yung mga galing sa court. Lulululululul. Kalumutalugin. Ngayong gabiin. Ngayong gabiin. Thank you, Cliff. Ang daming tao pa eh. Yes, Christopher Camazo. Mukhang may nakita ka kaya napawaw ka bigla. Bye-bye. Malaglag ka ha. Bye-bye. Malaglag ka. Kumain ka na? Ha? Marimar, Ma'am G. Ngayong gabi, hi Janice. Ate May Abby, thank you nga pala sa mga in-order mo kanina. Amin na picture ako kaya. Ready? 1, 2. One more. Na grabe oy. Amin na po cellphone. Cellphone niyo po. Go. Okay, ready? Tingin. Yan. Compress. Okay, ready? 1, 2. Okay, thank you. Yung gutom na gutom ka na, sige nguya lang naman ite. Okay na, dali, dinner ka muna. Pinapakulo. Ay, sorry. Yung kaldero. Kasi absinan, oy. Hala. Maabsin ang trabaho dahil sa'yo. Nalagot ka na, Brenda. Ikaw magbayad talaga ng araw. Opo, naku, ganyan talaga siya. Okay. Ano, napay suga. Suga pa si Ariel. Taray, kailangan naka-lens pag ganyan. 99, 98, 97, 96. Ayaw nila nung standy mo. Photoshoot na sila. Thank you.
Pas, last na ha. To. Mas man, wala na. Pagtagal lang man. May bigote yata si ating. Ay, bigo ni tingali. Sa lahat ng ating mga viewers, wala po tayong entrance dito, pero may exit fee. Hindi kayo makakalabas nang hindi kayo nagbabayad. Pero pwede kayo pumasok, papasok libre. Pero yung paglabas, hindi. Mamaya po mga alas 8, ilalagay na namin yung pirana sa ilog. So, hindi kayo makakatawid. Oo. Sa kabilang side naman po ng farm, palalabasin na namin yung mga tigre at leon. Koke? Koke. Koke? Koke. Tapos ikaw yung mama ni Koke. Ah, sige. Marsa, minsan hindi ka rin kausap, nagiging bastos ka eh. Minsan lang naman. Hindi naman gaano. Ay na, kay malaki nakita mo ngayon. Wala, negative nga tayo. Bakit? Ang tumal na. Okay lang din naman. Ano ba, bakit sa inyo? Siyempre, malapit ng birthday. Oo nga pala. Hi, happy birthday, Mars. Happy birthday, Mar. Congrats sa lechon. Naamoy lechon, 18. Bako. Malapit ka. Lechon Dapat. manok, lechon karon. Ayun, para. Mag-birthday na nga pala to. Oo, sabi ni Bimay. Ay, Naamoy lechon. Gusto si Kwan ba, yung ninong niya, nagpadala ng 30,000? Ay, sabi. Ano? See? Pila? 22,000. 1,000? Ng... Oh. Pero, kapangalan siya. Giveaways ko sa birthday ko. Opo, birthday po ng aking pinaanak. Paano bakit? Ay, sis. Tingnan mo yun. Para. Ay, sis. Ang mukha na ni... Halika. Ang liling. Tingnan mo. Nice. Takit. Paano yung bakit? Paano? Mag-birthday na siya sa 15. 15. Ikaw? 7. Si... Bukas, si ano... Si Oyong, di ba? Si Oyong kanina. Si Oyong bukas mag-birthday na siya. Ay, bukas pa ka. Mag-birthday si Oyong bukas. Pero... Mag-birthday si Oyong bukas. Oo nga eh, naku. Water. Nakamuli na ng tulog. Kobayashi Kasumi, opo, kakalmahan natin. Christina San Pedro, Kumbanwa. Shout out sa mga ninong. Oh, hello ka daw. Hello. Salamat Ninong Dominic sa candle. Scented candle. Ah, 22 pesos. okay. Para sa kanya mga bisita. Sa birthday mo yan? Sa birthday niya? Birthday niya. Para sa inyo, mga ninong. at Ninong. 22, hindi. Ang ninong 50. 50 po talaga ang ninong. Yung kahit hindi ninong, tsaka ninang talaga sila, tsaka ninong. Ano? Tama? Ano ba na bakit? Nila pa. No. Ito talaga na ito, oyo. Thank you. Shout out si Gabin TV from Leon Garcia, Agdao ng Davao City. Ano? Nakikipagharutan po si Talia sa akin. Ito ba? May mga bagong dating po mga bisita. Mayang gabi. Napak, another. Babe. Ay ka lang.
Talia! Para! Din Bea, hi ate, Wilma Coaching. Rosera Medalla. Ayan. Daming tao pa, oh. Anong oras na ba? Alas 7 na. Lovely, Jen, Donyo. Mga baklaan dito na, nakapoy natin. Diyan na tayo makikis. Diba pag mga marites, dapat dito lang. Ganito lang dapat yung angulo. Yan. Pag marites, yan. Dito lang. Kobayashi Kasumi, hindi po agad-agad, pero kalmahan natin. Hindi yan pwede basta-basta palitan. Huwag po agad-agad. Maraming pa pong dapat unahin. Hindi ko lang alam, Elmer Pedoche. Elmer, ayun. Pa-birthday ni Talia, guys. Okay ako. Okay. Kung kumpare ko rin, Talaga. mga kumpare ko rin, tamang segue. Simple ba? Si Ratel? Sino si Ratel? Daday Paho, teen dropper ng Iloilo. Hindi na nasan. Diyan. Sa gilid. Ano siyan? Oh! Thank you, Elmer Pedoche. To Johnny Simbahon, Raquel Sagado, and Susan Mantala ng Taguig City, Manila. Oy, damputin yon. Damputin mo yan, baka ibato ko sa'yo. Huwag magkalat. May sakit sa ulo yan. Lalo pag lalagyan ko ng graba yan. Follow nyo rin daw po si Rambo TV. Dami nag-overnight. Naglilinis kayo, kalat ng kalat. Watching from Mackay, Australia, Dulce Greeny, Nancy Estoya, Ren J200 po. Online ni Tagaw, sa daming tao ngayon. Sophia, hi ate Sophia. Nancy, hindi agad-agad. Siyempre kailangan nating time yan. Rayri Magbanwa, Chupoy, Suarez Gatumbato. Ay, yes Marian. Hi. Ay, you stay there. I can manage. Naite? Puta. Kamusta ka dyan, Marian? Kota? Kamusta ka dyan? Ay, hindi. Yung mga bisita natin dapat nating alagaan. Inaasikaso maigi. Correct. Bakit parang dyan lang? Naka-live ko. Wala ko inaasikaso. Kasya 8 dyan. Kasya ako dyan. Kain na po. Madam, ito na po. Mamay, pwede na mamay. Let's pray. Panginoon, muli sa panibagong araw na ito, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, Lord God. Dalangin po namin ang kaligtasan ng lahat ng mga taong pupunta po dito sa Hinaguan Park. Gayon din po ang lahat ng mga taong
nagmamanage nitong Hinaguan Farm ni Brenda Damage. Lord God, gabayan niyo rin po ang mga taong uuwi sa kanilang mga tahanan at basbasan niyo po ang mga pagkain na ito, Panginoon, mula sa inyo. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday! Ang saya-saya ng birthday. Hi, Mamu! Open na siya for everyone na gustong mag-overnight dun sa mga, ni Brenda. Yan po, oh. Yan. Meron siyang 8 na ganyan. So, ang daming tao. Happy birthday, Mamsi! Oy, kung birthday ko ha, kailangan may gift ako dyan later. Ay, yung servidora natin, mainit. Andiyan na siya. Mainit, ayun na. Wala, ang gamo-gamo ba mo? Kuha nila. Ang gamo-gamo. Ang gamo-gamo. Wala pa dyan ni Simbahon. Miss Sol. Follow nyo na po, Miss Sol. Hi po, kain! Nako, alam mo sa lahat ng live namin, parang puro kami kain. This time we have our guest. Coke or water? Bye, okay lang. Okay. Hi! Ang laki nyo. Enjoy po! Naku, feeling ko mas maganda to kapag Pasko. Mas maraming palamuti, mas liliwanag siya, mas makulay, ganun. So, abangan nyo sa Christmas edition. Sige po! Opo, mag-overnight sila. Yung iba, nandun na sila sa A-house. Yung iba, ayan, nakapwesto na sa gilid. Andito si Yaya, hindi ko alam kung nasa na siya. Gamo-gamo ba? Kabaw ka ng pang... Detail. Nang nice. Diretso di sa mahuli na yun. Ang baho na magkayo. Martin Serenden. Hindi ko alam kung nasaan Gutnob. Talagang Mr. Mark Anthony Dumas. See you very soon. So, ba? Uy. Marites Palanya, Marisa Perez. Okay na po yung paa ko. Mga moms, please puntahan nyo rin yung aking YouTube channel kasi meron akong bagong upload dun sa YouTube. So, makikita nyo din yung aking upload. Thank you. Uy, mga ads Zenon Kudal. Opo, dami pa rin. Hi! At ang dami ring bata. Shout out man, Laag Cagayan. Regards ko sa iyaha. Nakain siya, naka-block na. Ay, diet? Zenon from Ilocos Norte. Hello. Akitin na natin sila. Ayun pala si Yaya. Nahubog na. Sir, Herbert,
Yung park siya, tsaka yung farm. Buong gabi. Buong magdamag. Feeling ko mga 8 or 9 to mag-wash out na ano na iba. Magkuli na din. Dorothy sa Monte. O nga para laging piyesta eh. Kay Ma'am Jean Lodon. Ma'am Jean. Nagdi-dinner na sila. Laag Cagayan. To Sir Mark Dumas ng New York. Sir Mark Dumas. Ay, basher na siya sa Lagagayan. Shout out to all the bashers. Enjoy dinner. Ay, may water pala sila. Jaira Bar, kasubukan natin. Oh, ma'am, Leon Awid ha, may pa 10 stars, thank you. Jing Kagas, hindi kayo makapunta ng libre dyan. Christopher Bolocon. Kay Brenda na. Na account? Brenda na. Sa akin po. Sa inyo. Kay Ma'am Shiji po. Hello. Nagkain na kayo, sir? Yeah, tapos na po. Water, may water ba? Ato ano yung, Eto po, Ma'am Shiji. ano, I will follow you. Thank you. Dapat wala natin palaro. Huwag muna magpalaruan. Okay na yung ganito muna tayo. Pang chill lang. Oh. Medyo sakit lang yung tiil ko. Ako kagagaling ko lang. Naipitan din ako ng ugat. Last time. Salamat po, Consi. Thank you. Ayan. Puntahan natin yung yung sa likod. Ay. May mga bagong dating. Hi! Thank you, Ate Lena. Shout out. Good evening po. Pagadian. From Pagadian naman to. Aba, may baby pa silang kasama. No. Ginabi na kayo. Ang dami pa ulo. Tan, malaos ka tan. Apa sa ube? Amin ako mag-picture sa inyo po. Amin na po, cellphone. Pagadian kami. Ready? One more. Okay, next. Magkasama naman kayo, no? Send nyo na lang. Next. Next batch. Makumpare mo. Ayan. Next. Ito. Thank you po. Dali, ayan. Apak. Ready. 1, 2. One more. Ayan. Ang lalim naman. Ready? Yung mga bata. Ayan. Ang dami mo ng apo pala. Ready? 1. Pakita po. One more. Ayan. Thank you. Amin na. Nahiya siya. Okay, game. 1,
Et lang, Ayan, sama pala sila. 1, 2. Diya ka, diya. Thank you so much. Mga taga-Kimaya, oh. Abalingasag. Ah. Balingasag. Thank you. Salamat. Sila. Oh? Ano sa mo? Kayo na, sama mo na siya. Then, again. One, two, one, two, one more. Thank you. Na. 1, 2, 3. Na. Next, last one. Thank you po. Kain. Ah. Hoy, baby boys, bawal pa. Ay, bawal na. Again. Ready? 1, 2. One more. Yeah. Thank you. Ay, Marian. Marian. Napagod na talaga si Bren. Oo, ikaw ba naman maghapon mula umaga hanggang gabi? Hi. Ah, taga Balingasag. Hi, Mama MJ. Hello. Ah, peach mo yan. Hi, mga kids. Uy, yung mga... Uy, ang sakit sa likod. Daming tao. Nakapoy na si Brenda. Nahagard na ang bayot. Imagine nyo, umaga pa lang, pagkagising niya, pagbaba niya, puro mga 8 o'clock, may mga tao na. So, pa-picture hanggang gabi. Kaya yung iba, sana po may intindihan nyo, no? Kasi baka mamaya sabihin, suplada si, hindi ho kasi pagod na rin talaga, napapagod din. Pagoda Versosa, sa true. Tapos may mga bisita pa. Mahirap din kasi anuhin yung mga tao kung anong ganong oras yung visiting hours. Sa taas sila, Jamie. Watching from Malaysia, hello. Thank you, Cynthia Labrador. Daming tao pa rin. Ayan na yung iba nag-uwian na. Juliet Peters, environmental fee. Lahat naman, kaya lang mas pagod siya kasi syempre siya yung humaharap lagi para mag-smile. Try natin eh. Yan. Bangus. Nahagard niya ay. Nakita mo yung cellphone mo? Itim? Ano itim? Tinina. Ano? Ba't naka-flashlight niya? Ay, ba't naka-flashlight?
Oo, yun. Ah. Diyan naman na laging nilalagay yun. Nagwa ka. Salo, Lota. Good eve. Wait lang po mga moms. Magsi-CR lang ako. Ano to? Yawid, ba yan? Sobrang dagsa ng tao. Ang daming tao. Hati Chami, kailan ka pupunta rito? Yung damit mo. Sige po. Napay kanin. Sige po, ingat po ha. Salamat. Amping sa biyahe ha. Yung ano ba? Yung prenup, okay na? Okay na. Sila ano? Hindi, sige, okay lang po. Ay, mag-ano lang. Hindi, wait lang po. Kukuha lang ako ng sa taas. Kasi baka wala na sila rong gamit. Dito mga moms ko. Eh, weekend moms. Naku, ang daming tao nun. Ano ba ka? Di ba, Grace? Sorry mga moms siya. Ako, ang daming tao pag weekends. Oh, mani. Dito ako kinamari. Napay sabaw? Sabaw. Kuha mo ako ano? Ay. Wala ko mang Tomas. Ay, may bikan. Ito. Wait lang. Kuha lang ako ng... Ayaw. Kuha ko mang Tomas. Mamang Tomas sa Shay. Wala. Wala ka namang Tomas, ma? Wala na. Ay. Dito bang Tomas, di ba? Hindi. Wala na. Pero wala na may mark. Eh, bakit to bukas? Kailangan ako. Tingin ako sa usawan. Kain na ta. Ha!
Hanap ako ng... Ako lalamon ako, bahala kayo dyan ha. Yung sabi ko sa inyo. Tapos ka na? Na, nag-cook na naman siya. Ito ba yun? Eh, tulog ya. Lantan? Lantan? Nina si Vince. Bahay. Kumain na? Sige lang. Sorry po. Sorry po. Aray! Maria naman, nakakawalo ka na ha. Kailan? Bukas, sabi na naman niya bukas, nakagat na naman siya ng lamok. Kawalo na? Grabe. Sobra na sa ano ah. Sige, okay lang. Total, marami naman. Dito naman ako sa mama ko magtinda. Sobra na sa kota ah. Alin? Bard, Ha? sobra na sa kota ah. Bala sila. Baka naman makisaw-saw lang ako doon. Pati ko naman kahit balat lang. Pag-ilong be? Tingnan ko, bakit tinahon? Ilang. Di pa kamanad? Oo. Hmm? Kain. Ikaw usap yung mag-ate. Pag-inay ba? Kenapa? Minta nak kong ingon? Na. Ang bilis talaga ng karma no? Oh, sabi ko lang. Yung natira kanina. Yapon. Yung hapon. Ate Ladies Rico. KM. Andito. Hello ka daw, anak. Ano ka? Kasama ko kumain. Oh, hambog na? Oh, hina-hina lang ko yun. Huwag magtalon, ha? Marka, yung ulam kanina. Working from Silang Cavite, hello. Mark, kamusta ka na? Kamusta si Lola? Yan na naman. Marian! Jen Kwams. Aling dress nyo may mukha niya? Well, hindi sa akin yun. Tubig lang ba tayo, Bard? Hmm? Tubig lang ba tayo? Ay, ilog. Bilis ah. Ba't wala na dyan? Meron na ka? Hindi, wala bang ano dyan? Ano ba? Right? Sila. Ah, naasa lamesa. Naasa lamesa. Walang tao dun. Napakuha ko, nakalimutan ko. Yan si Vince, oh. Tando yan. Nandun na si Ben sa ano? Ay, no, naka-stripe. Ah, Si Ben, tando yan eh. Converse. dami ko pong pagod. Hindi na natin nakakakwentuhan si Marby, si Lagi. Nakamag-hello. Nakamag-hello-hello ka sa kanila na.
Hi mga ma'ams, I'm back. Tubig lang. Ayaw mo na? Ha? Ayaw mo na? Leng! Ayaw mo na? Ako kanina. Mamsi. Nabala ka ha? Na yelo. Oh, lagyan ko yan. Ate Gracie kain. Mga mams kain. Ay, Oh my God. Bakit? sa'yo to. Sa'yo. Kaya ano? Aliyah. Okay lang. Hindi, ano natin. Bakit? Bugasan. O eh? Ay, lang naman yun. Ilang. Ano mo natin? Pa. Oo, nasa taas na. Yung mga ads kayo nakikita sa baba, huwag nyo alis yun ha. Juice TV. Pabili rep magnet. Sarado na ako bukas ulit. Pila yelo? Magkano yelo? 10. Meron na. Nandito na. Nilo ba? Bayaran. Ang hirap-hirap magpabuhat dyan, magpa-deliver. Yun ah. Initiative mo yun ah. Ha? Initiative mo yun. Oo, kasi para yung benta ko, hindi rin nila, di ba? Ano yun? Hindi kakalimutan. Oo nga. Tama. Huling na ako kay mama. Yan lang. Nag-computer ka na sa ano? Nakuha ni Cara, nakuha niyang damit. 850 lang. Complete yung utang ko mga bawas na lahat. 849. Quits tayo na. Oo, kay Tiso naman. Oo, sabi ko, quits na tayo. Tawa kaming dalawa yun. Parehas yung computation. Mga ganitong bag na. Oh, Una na kami. ingat tayo. Okay, salamat. Ay! Sino mag-ilaw sa inyo dyan? Cards. Paano sila nila madam? Yung ganun ba na ilaw? Malakas yun. Si Bimbo may ilaw rin. May bata kasi kasama. Bata, ay gandang sa tulay. Ano ba? Kuya Bloy! Asan yung ilaw na ganon? Pailaw sila, may bata na kasama ba? Ipailaw lang. Ulawi lang. Please, pailaw lang sila sandali. Dyan sa may ano. Ipa...
Alam mo, siguro kung maliwanag pa yung daanan na yan, talagang hindi tayo mawawala ng tao. Grabe ang tao ba? No? Yung, ayun oh, yung mga pumapasok pa din. Dami, nasa 10 yan. Daming ilaw eh, oh. Kain, Ate Mira Luna, Trangia, hello. Sayang business. Diba? Nagtupi agad ako. Sabagay. Ang business man siya. Ha? Iba mo yung business. Magana kayo. Sumado mo. Si Mama kumain yan. Umuwi ako ngayon. Kasi ako kagabi nagbantay. Sino ngayon? Si mother. Ha? Si Labing Bo. Hilatag ba? Ano din mo hilat? Butik. Kuno. Nag-practice mo man, no? Practice mo man recognition ba? Pagulat lang, pagulat mo. Gigamit ko sa mong kuya. Dago ay kwarta ang mga parking lot yap. Na-vlog ko sila kanina. Panoorin niyo bukas. Na-vlog ko po yung mga pay parking. Grabe. Kayang gabi eh. Hi, Ma'am Roda. Ayun, sis. Kala ko, Paano mo uminom yung mga kala ko tao? si Pipi yung Boy pa ba si Pipi? Boy pa? Kasama ni Kuya. Ah, Yejes. Yejes. Ah, hindi na sa kay ano. Kay tatay. Tutay ba? Tatay. Pipi Bungal. At sa taas sila eh. Mga ma'ams, ano lang, survey lang. Comment naman kayo guys. Comment down below. Ilan na po yung ads na nakita nyo? Comment down below please. Hi po. Good evening. Ngayon yung dumating, halos 12 na lalaki. So, kung yung mga yun mag-iinuman, grabe. Ang lakas nun. Pero kung sila pumunta para magpa-picture lang o mag-photo-photo lang. Pero ang dami nila. Grabe. 3 na. 3. Ay, iba 3 lang. 4. Simula kanina. Here in Japan, wala pa ako nakita sa ngayon. Good Eve, Sally, asan yung 3. Yung iba 3 ha. Karamihan 3. Wow, thank you, Emil Espanyo. Teresa Alcaria. Alin? Aw! Thank you. Mientras hindi pa nag-ano siya. Hindi mo lang yun. Hindi. Ito lang. Okay lang po. Thank you. Salamat sa mga nagtatagal, nag-i-stay. Okay lang po, Ate Ale. Thank you ha. Grabe, ang tao. Ay! Alik! Nginitian sinang ng... Paano ulit yung pakit? Ay, nang. Hi! Hi po! Ala? Malagkit na anak ko. Tayo. Dan. Oh, no. Malaglag oh. Hello ka muna sa kanila. Pakita mo daw yung talent mo. Na itik-itik. Ready, 1, 2, 3. Itik-itik sa Manila. So, itik-itik.
Itik-itik. Yay! Pulaga! Hi daw. Hi! Manam na. Hello po. Ano na mag-overnight mo? Uwi na kami. Amping, ingat. Ano mga taga-Himaya? Layo nyo pa. Ingat kayo, baka matraffic po sa biyahe. Ingat. Itik-itik, tama nila. So, ano ba? Dali, bakit tayo ng talent portion? 1, 2. Oh, dali. And 2. And 3. And 4. Yay! Talagtok. Talagtok. Ano? Para daw pa-cute, pakita mo yung pa-cute. Ano yung pa-cute ba? Ngiti daw. No! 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 Nakakatakot ka pag may naabot. Dali. Ready? And... One. Bye-bye! Ingat po. Thank you. May ilaw. Babay daw po. Buyag! Bye, sir! Pamangkin ni Brenda. Oh, kulpaan siya sa atin. Pera usong. Madam, ingat kayo. Apo, balik po. Ha? Ilang ka dyan sa kanila? Alalala. Ang taas ng energy mo, anak. Ano pa ba nakain mo? Yan. Parang nanggigigil siya na ewan, no? Paano sa'yo inaanak mo malusog? Ganun. Hindi niyo pa nakikita yung nanay talaga ng malapitan. Yan yung batang may laban sa sa hamog. Batang hamog. Jules TV, hello. Rihanna Abdullah. Food trip lang sila. Puntahan natin mamaya yung mga boys. Nung nalalaki ako, pupunta ako sa likod. Yung upo ko nung nakaraan, nakaganyan ako. Papakita ko sa inyo. Nakaganyan ako. Pero nauupuan ko pa yung ganito ko. Kasi sa sopa, dito kasi matigas baka maipitan na naman ako. Kaya naipit yung ugat ko. Pero sa kabilang side. Ngayong gabi Siaan Enriquez. Uwi na kayo? Bakit naman, Mars? Ganun? Matumal dito na. Kamukha mo ang baby mom si. Ha? Ako yung nanay. Ito ang nanay. Asa tiyak Ang kumari ko mag-birthday na sa 7. Hi. Sulpan na sa kilid. Dito ka na lang kasi. Muna ka? Tabi na lang. Dini ka na. Tabi na lang tayo ni Mami. Ako na lang abay ni Ate Dayan. Hindi tayo matulog. At least may cellphone Sa ka. i-house. Wa siya Meron kauban. kita cellphone. Muli minihikay na. Ha? Ako ba? Hindi rin siya natulog. Ako man yung gikon pero muli sa ko kayo ng ikay na kumira red to duwan sa bagay. Ilo ko walang shade. Ay, sa akin yung tita. Ha? Sa akin po. Bye. Bye-bye! Kiss na. Laway, Pards. Na. Pakul sinong ng isa. Bye-bye. Wow! Bye-bye. Mag-ingat sa pagtawid, Pards. Uuwi na kasi magla-live daw si Mare. Shoutout mula sa Purok 7 ng Subasta kay Sian Enriquez. At kay Nico Nick.
ng Lamposay family. Shout out sa inyo mga taga-Ginuog. Hello. Pataw! Okay naman na po. Oranges, apple, mango, marikar kakayan, okay lang. Hindi naman niya ako kayang panindigan eh. Thank you. Huwag mo na niya alisin yung ads. Baka dyan sa CR. Sa inyo yung helmet? Sa inyo po yung helmet? Ano kasi yung bis ko na ako. Ano sa agad. Palitan ng Puntahan natin. Ayun yung mga lalaki. Kasi, ayun o. Sa likod. saan? Neil, thank you. Yes, may bayad ang Ana House. Ang Ana pag overnight 500, pag morning check-in is umaga. Ayun, punta na si Brenda. Kagulo na naman sila doon. Kasi ang daming lalaki. Kampungan sa kusawang, sa ganyan mga alikong. Hi! Ayan, may mga riders tayo dito. Mga riders po. Hindi. Riders, ma'am. Riders. Riders in tandem, charot. Mga taga saan po sila? Ah, from Balay Bukid. Del Monte, ma'am, Del Monte. Ha? Kasi taga Malay-Balay yung pupuntahan ko eh. Hi! Ang iba, ma'am, taga balay-balay. Ah. So, nag-food trip or pit stop Tagal sila dyan namin dito, ma'am. para mag-dinner? Kagaling. Asa na ba? Nakita na ba kayo? Yung pa-picture, ma'am. Yung live. Asa na ba siya? Tingnan namin, ma'am. Nahanap ko nga siya. Kanina pa kami dito. May bisiko. Masok dyan. Kanina pa kami dito. May chinekla ata. Ayan, mga taga-Bukid na. Uy, grabe. Oranges, apple, mango. Alam mo, kung ikaw yung... Po! Ha? Hindi. Yung pa rin. Ay, mamaya i-review mo kasi nasa bandang unahan kayo eh. So, kung yung napapanood mo ngayon, sa Lokuyan, pag nag-end siya, pwede mo siya i-review. Makita mo doon. Oo, pero hindi naman pwedeng sa lahat ng oras. Kung ano yung gusto mo, yun ang masusunod. Kung ano yung gusto mo, yun dapat ang gagawin. Kung ano yung gusto mo na dapat ganito, dapat ganyan, yun ang hindi pwede. May mga kanya-kanya po silang ginagawa. May mga kanya-kanya silang what do you call this? Mindset sa buhay. So, kung malungkot ka, it's okay. Sorry na maramdaman mo yung ganung bagay. Pero talaga. Sige, eat well. Tandaan mo yung ginawa mo sa akin, Marian Ambisyosa. Kumakain ka mag-isa, ha? Hindi. DG Dar.
O siya, mas marami pang chismis sa mga susunod na araw. For the meantime, bye-bye muna for now. Thank you so much for watching. Live ka, te? Ayan po siya. Sa akin nakaharap eh. Sa akin nakaharap eh. Please, sa lahat po ng mga nanonood ngayon, pwede po humingi ako ng favor sa inyo para po sa aking kaibigan. Please, report Daddy Alex Vlog. Ay, follow. Tita, kumain na kayo? Hi! Hello everyone, good evening. Parang akinis ko naman dyan, te. Ano mo naman? Oh? May nang... Ayos ang tubig dyan. Na. Bakit? Napatay? Dali kayo sa akin.